Hello guys, first time ba kayo dito at gusto nyong matutong kumita extra income online? Hello guys, i-share ko nga sa inyo ang video ng VEEU apps. Free lang siya pero legit paying naman siya. Ang maganda dito, manunod ka lang ng video at kikita ka na ng coin. Ang coin naman, igagawin mo para ipalit, i-redeem ng dollar. Ito, yan, pag napuno itong bilog na ito, doon ka mag-earn ng points. At ang points naman, ko-convert mo siya sa dollar. Papakita ko sa mamaya. Aring 2.2 yan, nataas pa ang level na yan, depende sa VIP mo. The more na ang referral mo at yung nilalaro mo siya araw-araw, nataas ang ano mo. May tips ka naman dyan para kung paano mapataas ang iyong coin. Mandali lang, manunod ka naman ng video. Yun, lumabas na kanyang tapos click nyo rin nga sa gitna. Yan, sa gitna. Itong active referral siya para yung watch time ko, tapos times 2 watch reward. Yan. Mag-i-start ka muna sa BPN na 1. Tapos everyday tumataas ang iyong BPN. Times 1.3, 1.4, 1.5 hanggang 2 hanggang pinaka yun, BPN 14. Arin total coin ko. Total coin. Pwede ka manalo ng 28,000 sa power price of power 12 price. Tuturo ko sa iyo mamaya. Ito nga pala ang invite friend. Naka 2 friend na ako. 3 friend, tapos arin total commission. Tapos, kung yun, meron kang makukuhang cash every friend mo. Ito, yan. Nandito na kasi kaya 10 pesos. Pero, unang invite mo ito, 15 pesos. Pwede mo siya maka-out agad sa PayPal. Click ko lang tong invite friend. Dito mo malalaman kung nasaan ang link mo. Click mo lang tong copy link. Ito pwede mong i-link sa Facebook o sa Twitter. Click mo yan, copy link. Yun. Copy, paste, and post your friend. Social media, share mo na sa social media. Ito, redeem. Dito mo siya mare-redeem. Ang equivalent ng coin, $15. $15 equivalent to 150 coin. Ako'y nasa 125,000 coin na ako. 150,000 coin to PayPal. Approve siya ng 7 to 15 days. Fee may apply all transaction and vary with corresponding tax law. Maghintay tayo ng 15 days. Ito ang legit na nagpe-payout siya.
Free lang naman siya. Tapos, click doon sa tabi na rin. Ito ang verify code nyo. Code. Copy nyo lang yan. Ito ang may VPN. Ibig sabihin siya yung naglalaro. Ito naman ang invite friend ko, 3. Tuturo ko naman sa inyo. Click nyo to sa taas para ma-multiply ang inyong coin. Click ko. Ang una ay itong play 30 times. Yan. Up. Pwede siyang i-add at minus mo. Depende sa VPN mo, you can only beat 240 max. Gawa ng PPI ko ay 9. Pwede mo siyang tumaas kung mataas pa ang PPI mo. Pwede mo siyang ibaba. Try natin. Yan, nag-multiply. Merong nagta times 2, times 3. Ganun siya. Times 1, times 10. Tapos nagta times 3. Hanggang times 3 lang aking nakaya dyan. Tapos ito nga pala, pag na-complete nyo yung 20, meron din makukuha yung coin. Depende yan sa taas ng PPN nyo. VIP pala. VIP. VIP. Ang pangalawa naman ay maganda, nagta-times 12 siya. Ito siya. Yan. Antaya ako. Ito ang aking total cost gastos. Ito ang estimate na pwede kong mapanalunan. Every 6 hours. Ito ang announced result. Kung natapos na yon, kung natapos ng oras, malalaman mo yung resulta. May sample nga pala ako din ng aking pagkapanalo. Ito yun. History. Ito siya. 28,000. Tapos yung pinakauna ko pang panalo, ito pa. Hindi pala yan. Ito 26. Kasi mababa pa ang VIP ko, kaya maliit lang aking total. Yung last taya. 24,000? Ba't 48? Ito 48. 48,000. Ang laki pa ng panalo kong yun. Ganun lang kadali ang VEU. Não. Abusada. Kung may tanong ba kayo, comment lang kayo sa video ito. Like na rin kung may natutunan kayo. Abusada. Ito nga pala yung task nga pala na gagawin nyo everyday. Yan. Watch, share, and movie, milestone reward, spin, comment, login. Login din kayo, level up, 400 coin. Comment video, like 1 video, share 1 video, follow, community, login. Madali lang naman siya.